Nano pa mo, di new video tamo kanya nabe. Chuta mo Kenny for my birthday celebration organized by Love. For today's video, ayan magbiyahe tamo, alang bagbag ne. Tsura box sa harapin. Siyempre mag 28 cafe tapa bang tsura kang biyahe. Niyamana may nga papiyak ko. Ako pa kantay sige. Hensonville. Papunta ta kanyang Pampang kasi munta mo king Manibaog. Banda kitang sinipit harapin na tsuta nagyang kutkut pandalasan tayong bagya. Tsuta mo kening intersection Pora Cangiles. Hindi naman kaya tamong EDSAN kasi mag-detour na rin papuntang Porac ating roadwork. Ayun ng EDSAN Farm Siyempre mag-left turn na mo kanyan kining sinipit. Ito, nagkakaranitang kalugura ng labi, Ruel Gabriel. Dalanan tayo hindi papunta kaya katamong destination, nakakakit yun medyo off-road Ayan Reka Farm Resort. Siyempre, Chuy Love Kenny susulod na itang kaya katamong bistidang pang resort. Salita mo kayang Boracay yan yung honeymoon me. Thank you Love for organizing my birthday this year. Ang pong last year, yan muna mong mega organize. Kaya ako talaga yan ako mag-celebrate birthday na yung Love. Talagang sa-celebrate ng kanakong birthday niya. Love na Love kaya yan Ayun yung kaya katamong spot today Menor kilay Love, metong karang cabin na yan. Tang cabin tamo, sinta cabin na ayan What's up ate? Nanano ka yan? Nakalsalamat kayong assistance. Sino pa na ako pamimbuat kanyan. Iniing kakatamong balay-balayan for a day. Yan ang kayong kilob na Simple mo. Malatiha mo pero chill na pena. Yan ang karelang pool Overlooking yaketang farm. Kung infinity pool yabe, resiping tambali Miya dyan ako po patugtog tang Blackpink. Siyempre sabi ko pinky kayo at shoota Kenny para kayang kanakong happy birthday. Ayan chill kaya pang Love. Kay Batming Megset. Diba? Babatakan kaya itang taga Siyempre kaya rin may painawamig ng naku para tinakeng apunan Yan niya mana na sakto yan antayan matak na ay karanap ng karanap. Di suki nga gisang tang laman ng rice cooker mi pero siyempre may nagang ko para kayang almusal. Pagbengi, makanining view tamo. At pa tayo Santa Claus. Siyempre magpasko. Santeng dakalasulu. Kenny, masanting kasing swimming da Kenny. 24/7. Bahala na ako yung BU. Ay tayo labo. Diba? Mag-chill ka rin. Panayang may bagya kanya nitang kaya mi. Mood mi para mag-swimming kami. Ayan diba? Nandyan ang kasanting niya ngabak niya. Ngayon naman, madalumdum na, dakalasulu. Ayan syempre pakit miya kaya kayo, yung karelang swimming pool, ay tao, yung dalumda Kenny, copper technology cleaning da, alang chlorine, as ng ka-fresh. Syempre manong tapa mo, mag-swimming ta na kanyan, ay tao, mata ko, ganaganang kawege, wako, sasakike pa ilab, lulunura na ako, yamon kanyan yung view mi balo yung mumia nga sakit-sakit ko katawan kaya ba mag-swimming pero sulit naman kasi exercise ang pong maka-relax kaladwa. Siyempre, anyang bengi kaya rin mag-swimming manalbegang enchanted kabang mag-midnight snacking cup noodles. Hare kung nga kakitsu itang kanaw itang jampong. Itang kanglabay tao, spicy seafood cup noodles hanapin nisin kanya mana. Siyempre, palambutan tala parang kaya kanalang noodles at saka tanala batakan. Kaya ritang mga matutod na painawan tamo. Good night. Siyempre, kinabukasan, pa mo, magkape tamo, dakal salamat kan 28 Cafe, kareng coffee ground sa Reni, ang poreng cup sa gagamitan tamo, are Nyaman na kanyan, freshly brewed hanapin. Kaya ba may kape, painawa mong bagya, magluto na ako, siyempre, mag-brunch kami Kenny, bayo kaya ako. Ayan shake that bam bam hanaping labo. Siyempre, shake kayo, itaw ninanya kang tape, matak na bam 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 bam. Sa lesena, ayan siyempre pagluto king chicken nuggets. I-love kasi buri na la rin Siyempre, milala ko itang fried egg pag almusal. Chitang babing itatagay ni tanabengi. Manyaman kanya nabe. Siyempre, itaw bubusok niya pa kanyaman na kanyaman. Binatak mi niya kanya ning almusal. Sa kaya pepay nawang pasibayo kasi i-chill mi ang bagya kenyo. Yan ang view mi. Kaya rin nanini. Muli na kami at kami kening Reka Farm Resort Porac. Subukan niya yabe. Ako sumisi.